So ito yung dahilan guys ng hard starting, hindi hindi accurate yung minor, namamatay. Para malaman natin na may singaw to, talagyan natin ng gasolina dito. Ayun guys, lumabas. Dapat dyan hindi lumalabas yung gasolina kapag nati-check kung loose compression ba o hindi. So ito namang isa sa exhaust yun guys. So ito yun naman sa intake, try natin. So wala dito sa intake, dito lang sa exhaust yun guys. So isama na rin natin itong paglinis ng intake saka exhaust. So yun, loss compression. So ito yung dahilan guys ng hard starting, hindi accurate yung minor, namamatay. So yun, shoutout kay Boss Manrek guys. Shoutout guys. Ay, mayaman na yan guys. Mayaman na yan guys. Yaw, gapil na. Okay guys, tuloy-tuloy na tayo.
kaya natin panda rin. Yun. Ayun guys, under na. Okay, so accurate na yung minor niya guys. So hindi na namamatay. So, okay. So yun guys, nag-loose compression. Pag loose compression, walang minor, mamatay. Ayan, yun, hindi na. Yun lang guys, i-drain lang yung valve. Okay. Yun na guys. Mag-ama guys. So, sigat mo yan ito.